seconds pa. Please lang, itigil natin ang harutan. Magsama tungo sa kaunlaran. Di ako aktivista o feminista. Ako isang babae, wala nang iba. Mga babae, kung saan ang ating isipan, pakinggan niyo ito. Mga babae, karapat tayo maglaban. Pagdaing ang mundo. Kung magmahal mo, kung pagaling-galing kang magmahal mo. Ang galing-galing kung magmahal mo, kung pagaling-galing kang magmahal mo. Ang galing-galing kung magmahal mo, kung pagaling-galing kang magmahal mo. Ang galing-galing kung magmahal mo, kung pagaling-galing kang magmahal mo. Ayoko na nga sanang pumunta dun eh. Pagod na nga ako eh. Ikaw? Hi. Go ahead. Iniintay ko. Sige. Sige. Bye. Bye-bye. Ma'am? Ma'am? Handa na po ang breakfast ninyo. Thank you. So, hindi na siya magpapasundo? Didiretso na ba yung kala Anne-Marie? So, what do I have to bring? Huwag na lang. I'm sure maraming food. Magdadala na naman ng isang timbang kaldereta si Maricel eh. Oh, yung niluto ng biyena niya sa Forbes. Excuse me, ma'am. Yes? They're already in the conference room. Yeah, okay. Wait, I have to go na. May briefing pa ako. I'll see you na lang later, okay? Bye. Hello? O ano, nag-jet lag ka ba? Baliw ka talaga. Wait, June, wait ha. Hi! Basti! Come. Bango-bango naman. O, say hi to Basti June, ha? Say hi to Tita June. Hi! Kumusta na inaanak ko? Basti, sa mami mo nga. Anong oras pa talaga yung dinner? Masyado mamaaga yung 8? Excuse me. Husband niyo, ma'am. Hello? O, Jonas? Hindi ko makita yung Ferragamo tie ko. Ano? I can't find my Ferragamo tie. Tinawagan mo ako in the middle of a meeting just because you cannot find your tie. Andiyan ka na pala. Eh, obvious naman hindi mo ako na-miss eh. Nung 2 weeks na wala ako dito. Eto bahay mo kasi sepa nung wala ako. Ang dami mo nang sinabi. Hello? Oy, June. Sumipot ka mamaya sa dinner, ha? Pag hindi ka pumunta sa dinner ni Anne-Marie, isusuplong kita sa customs. Sasabihin ko, nag-i-smuggle ka ng drugs tuwing bumabalik ka sa Pilipinas. Okay. Bye. Hindi pa ba tapos yan? Sandali na lang kasi grounded ito eh. Aba, bilisan mo. Anong oras ba yung party mo? So how do you serve? Nagkaya yan eh. Summer. Magdi-dinner kami at magpo-poker nila Jan at Victor. I really love this May natira bang tequila? Emergency. Manang Gloria, meron ho ba tayong maluluto para mamaya? Ha? Meron pa bang beer dyan? How are you? Anne-Marie, ang taba mo! Ay, Marie! Maricel! Miss! Ko, ikaw na nga. Ingit naman ako sa iyo. Ganda-ganda mo pa rin. Ay, Ako talagang pinahilingan ka na ba? Teka, Attention, girls! Attention! Tingnan si Lingling. Buntis na naman. Ilan po na yun, Ling? 6 months pa lang. 6 months. Uy, girls! Picture Picture naman. taking! Dali! Picture taking! Sige naman tumabay ito. Ganyan picture taking pa rin. Ready? Oh, compress. Picture taking! June, doon ka sa likod ni May. Na kayo? Palit. Ikaw muna sa tabi ko, June. Ay, naku. Anne-Marie, tumayo ka naman. Okay, picture taking. Smile. Oh, ready. 1, 2, 3, smile. Ay,
Bayad ano ba yan, yan? ha? Tiko? Yung battery. Mahal pa naman yun. Anyway, who wants wine? Wine for me also. Meron ba kayo Zoom? Dom. Anong dom? Wala palang film. Oh, ano ba? I-serve mo na yan sa labas, ha? Alam mo, I admire you. You were trying to be brave. Ayaw mo ipalata sa amin na masama ang loob mo dahil namatay ang asawa mo. Are you kidding? April, muntik na kaming maghiwalay noon. Kung hindi lang ba talaga itinirik ni Howard ang kanya mga mata dahil binarahan na ng kolesterol yung puso niya, di sana nag-divorce na kami. Pinaninindigan ko lang. Cardiac arrest. Ano magagawa ko? Nako, totoo yun. That's why don't feel bad for me. It's okay. Ay, nako. Total naman. Matagal-tagal na rin naman ako nagtiis niyo sa nakakalbong Amerikanong yun. Ikaw talaga. Anyway, ikaw. Kamusta na kayo ng asawa mo? Tarantado pa ba? Ay, kasi naman. Wala ka nang ginawa kundi sundan ng sundan si Rafi. Akala mo ba hindi ako binabalitaan ni Maricel? Yung babaeng yun, wala namang ginawa yun kundi magkwento na magkwento tungkol dun sa biyanan niya. Kundi naman, binubroadcast sa akin lahat na nangyayari sa inyo. Ano? Talaga bang wala ka ng plano magtrabaho at magpapakaburo ka na lang dun sa bahay mo? Maliit pa yung anak ko. Naku, April, bakit? Ilan ba ang swelduhan mong alipin para sa anak mo at nagkukulong ka dun sa bahay mo? Bigat. Ako din, wine. Wag, bawal to sa'yo. Hindi ka ba nahihirapan dyan? Taon-taon nanganganak ka. Ay, naku madali lang naman ako magbuntis Mana ako sa nanay ko, hindi kami hirap sa panganganak. Oo na nga, pero it does not mean that every year dapat dagdagan mo ang angkan ng asawa mo. Di ba, June? Ay, nako. Paano naman niya si Lingling? Panay babae ang iniire? Hindi makachamba-chamba? Kasi gusto nga ni Hector na magka-baby boy kami. You mean, hindi kayo titigil hanggat hindi kayo nagkakaanak ng lalaki? Paano? Sino magpapatuloy ng apelyido ng asawa ko? Alam niyo, sabi ng aking mother-in-law, buti na lang ang eldest ko lalaki. Pero ang mami, ang gusto niya, apo na babae. Kita niyo to? Bigay ito ni mami sa akin. At kapag nagkaanak ako ng babae, mas malaki pang batong ibibigay niya sa akin. Oo. Uy, ang bait naman ng biyanan mo sa'yo, aray. Kasi I'm the only daughter she never had Yeah? Cheese. Ay. Grabe, no? Ang tagal-tagal na natin magkakakilala. Since mga second year high school? Hindi. Mas nauna kaming nagkakilala ni May. First year pa lang yata. Oo. Kahit schoolmates pa tayo noon, hindi pa tayo gaano nagpapansinan. Not until niligawan siya ng pinsan ko. Ang tagal-tagal na nun. Pero tingnan mo kung ano na tayo ngayon. Ay nako, talagang ibang-iba na tayo ngayon. Ang bilis ng panahon, ano? Ay, I'm bored. Mag-picture taking tayo ulit. Oh, Halika. God. Again? Ilan ba sa film ang dala mo? Anymore. Sige na naman, Ay, naku, mag-cheese ka na lang. Ayaw na namin. Oh, yan. Uy, tignan na. Halika, hindi na magamit dito. Baka magalit pa si mama. Bye. Bye. See you. Bye. Yes. Bye-bye. Uy, Ano my nose? Garden. Bye, mama. June, Garden, garden. namin, tignan mo yung collection See you ng guys. orchid. Ay, titignan ko din yung orchids. Ruth. Ma'am? Digna. Halika, dito. Ma'am. Halika. Picture taking tayo, ha? Oh, ayan. Oh, ako naman. Dito, kunan niyo ako. 1, 2, 3. Ano, Jan? Wala na. Ton? Wala na, ayoko na. Vic? Con? Sige, baba. Talo na ako. Oh, Tryo Queen. Pool. Alas. Sorry lang. Oo. Taas ng bara. Saan ka pupunta? Sasanla lang, pare. Pare, yung original mo nandiyan na. Hi, Han. Talaga, pa? How's the game coming along?
As usual, Laki na ng talo ko, pare. panalo na naman ako. Yung party mo, kamusta? Okay, masaya. Masaya ba? Han, please lang, umakyat ka na, matulog ka na. Kasi mamalasin ako pag nandito ka. Ano? Oh, lagay. Oh, 200, 200. 200, pare. Deal mo na. Yan. Yan. Para manalo tayo. You sleep na, baby. Mommy's here. Inantok na ako eh. Sige na. Maagang appointment ko bukas. Ano ba yan? Anong ginagawa mo? Nalimutan ko set yung alarm clock eh. Baka hindi ako magising na 6:30. Susan. Ang mama? Oh, chocolates! Chocolates! Oh, Jun, nagluto ako ng biko para sa'yo. Masarap yan. Wow! Mainit Thanks! O, huwag mo munang pinapakain ng chocolate yung bata. Baka hindi na makadede yan mamaya. Ma, ba't yun naman ho inaway si Susan? Nagsumbong na pala sa'yo. Sasandali lang kayo nagkausap eh. Siniraan na ako. Mama, awa naman kayo kay Kuya Nick. Siyempre, pag nag-aaway kayo, naapektuhan din siya. Eh, pinikot lang naman ang babaeng yan ng kuya mo ah. Sama talaga ng ugaling ng babaeng yan. Akala mo kung sino-senyorita mag-aasta? Para namang hindi natin alam kung saan nanggaling yan, ano? Ma naman. Anong mama? Pulis pandakan ng tatay niyan. Ilang beses bang muntik nang matanggal sa trabaho yan dahil sa sobrang garapal mangikil? Wala namang pagmamalaki sa akin yung babaeng yan. O yung bata, patahanin mo. O, iyak na. Oh, you want chocolate Many candy Ay na. Oo. Ma, kawawa naman si Clinton. Hindi naman maganda yung bata pa lang siya. Nakikita niya ng minamaltrato ang nanay niya dahil lang sa... Sige. Ako na nga lang ang nagmamalasakit sa inyo magkapatid. Magmula na mamatay yung tatay ninyo. Ako pa ngayon masama? Ma, wala naman akong sinasabing masama kayo Oh, nandito ka pala. May dala ka bang pasalubong? Nandun. Ma? Ah, Saan nakalagay wallet nyo? Pautang naman 200 oh.
Kumuha ka na lang doon sa ibaba ng tokador ko, anak. Isa pa yan, Ma. Habang nakatira dito si Kuya Nick at inaasa sa inyong pamilya niya, paano na siya maghanap ng trabaho? Ma, hindi pwedeng habang buhay nakasandal siya sa inyo. Bakit? Kala mo ba naliligayahan din ako sa kalagayan mo? Ma, hindi naman ako pinag-uusapan natin Si Kuya Nick. Nakikita mo yung pagkukulang ng kuya mo, pero ang kasalanan mo, hindi mo maamin. Akala mo ba hindi ako nanliliit sa tuwing magtatanong mga kamag-anak natin tungkol sa'yo? 2 taon na kayo magkasama ng lalaking yan. Ma, naghahanda pa kami. Anong pinaghahandaan ninyo? May sariling bahay na yung piloto mo. Alam mo kung umasta ka, akala mo asawa ka na niya. Kailan ka mapakakasalan ng lalaking yon? Ma, sabi niya sa akin marami pa siyang obligasyon. Wala akong pakialam sa mga obligasyon niya. Ang tinatanong ko sa'yo, kailan ka ba talaga pakakasalan noon, Jun? How do you expect na magka-baby si May? Sobrang workaholic nun, di ba? At saka, paano kakapit yung fetus sa matres niya? Buong araw siyang tense at naglalakad. Lalo na ngayon, na-promote pa siya. Pareho lang naman sila ni Jonas Halos sabay pang kanilang promotions. Wala na silang time mag-anak. Hindi katulad mo, no? You have all the time in the world. Marami akong inaasikaso dito sa bahay para magtrabaho pa sa labas. Tsaka, ayaw ni Rafi. Teka, naitanong mo na ba sa kanya? Gusto niya, dito lang ako sa bahay. Oo nga Balita ko nga naaarawan ka lang kapag nagsha-shopping ka o kaya nagpa-parlor. At saka yung hinihinga mong hangin, galing na dun sa air conditioner mo. Walang masama sa ganitong buhay. April, ikaw yung magna cum laude sa grupo. Si May nga ni hindi din slister yun. Dinadaan lang lahat sa sipag at saka sa boka. We all make our choices. And this is what you want? April, yung buhay mo walang pinagkaiba sa mamahaling thoroughbred na aso or kabayo. Iniingatan, kinakwadra. Pagkatapos, pinaparada pag may April, karera. pakitali nga to. Anne-Marie, kamusta na ba ang nabiyuda? Ano ba sa tingin mo? Gandaan mo naman ang ikot. Huwag kang malikot. Kailan niyo ba kami bibigyan ng apo? Oo nga naman. Matagal-tagal na rin kayong kasal. Kami ng mama mo'y sabik na magkaroon ng apo. Ano ba? May? Ma? Alam mo bang, Mada, dagdagan na naman ang pamangkin mo sa Canada. Long distance pa lang ng kuya mo. On the way na naman daw si Mercy. At saka, hindi kumpleto ang pamilya kung walang anak, iha. Dahil ba ito sa mga plano ninyo? Wala naman hong depresya sa aming dalawa Siguro hindi lang ho kami nakakatsamba. Abay, mas maigi magkaroon ng anak habang mga bata pa kayo. Sa ganun, mas mai-enjoy niyo ang paglaki ng mga bata, hindi ba? Alangan naman magpamilya kayo kung pareho na kayong nirarayuma. At tandaan ninyo, ang banal na sakramento ng matrimonyo ay binigay sa atin ng Panginoon para magdala tayo ng bunga ng ating pagmamahalan sa mundo. At ang mga bungang iyan ay ang ating mga anak. Rupert? Kailan tayo magpapakasal? Alam ko na. Alam mo, 17 hours ang flight ko ngayon. Hindi pa ako nakakaalis ng bahay, sinisira mo ng araw ko. Tinatanong lang naman ng nanay ko kung kailan tayo magpapakasal
Nasusunog na naman ang kaluluwa natin sa impyerno. Nabubuhay tayo sa kasamaan. Naubusan na nga ako ng excuses para... Kung atat na atat ang nanay mo magpakasal, bakit hindi siya maghanap ng boyfriend niya at siya magpakasal? Hindi ka na talaga makausap na matino. Don't you think you're being inconsiderate? Kinukulit mo ko dahil buyok na naman ang nanay mo. At saka ang dami-daming dapat gawin dito, pakitingin naman oh. At saka dumating na si... Sino? Umuwi na ako, ate. Alam mo, Jonas, na-calculate ko na. Magkano ang amortization natin sa bahay? 15,750. Plus, magkano yung hinuhulog ko sa kotse ko? 15. Ikaw, gaano pa ba katagal yung hulog mo sa kotse mo? 6, 7 months lang siguro. Akala ko ba 3 months na lang? Ano ba point mo? Halika nga dito. Kung mag-average ako ng commission sa benta ng mga lupa at about, say, 50,000. Plus yung mga kinikita mo sa bangko. Plus yung mga commissions ko pa na paminsan-minsan nakukuha ko sa pagdidispose ng mga units sa condo projects namin. Yan. By early next year, maluwag na tayo. So, ang ibig sabihin, pwede na tayo magka-baby? Ano? Di ba yan ang sinabi mo kapag maluwag na tayo sa mga dati nating binabayaran? Kaya ngayon gusto mong humanap ng bagong pagkakagasusan. Bakit? Babayaran ba natin yung baby ng installment basis? You have no one to blame but yourself. Mommy. Hindi tao ang asawa mo. Nagkataon lang mayaman siya. He's an animal. Isang mayamang animal. Prejudice ka lang pagdating kay Rafi. Oh no, darling. Alam ko lahat ang kwento tungkol sa pambababae ng asawa mo. Marami dyan ang naninira kay Rafi. You know, Iha, ever since you went to school, honor student ka. Salutatorian when you got out of high school. Magna cum laude after college. But ever since you married that guy, naging retarded ka na. Meron kaming anak. Hindi ganun kadali yun. And so? Tatlo na kayong anak namin ng daddy mo bago ko siya hiniwalayan at dinimanda. So please, April, don't give me that medieval reason like, for the sake of your son. My dear, that's stupid. At nang malaman ko may kabit ang daddy mo, at binahay pa. The first thing that I did was to throw him out of this house. And I told myself that if he's gonna get rid of me, I'm gonna get rid of him first. At ngayon, dun siya sa kirida niya. And I'm sitting pretty. And he has to pay through his nose to keep me sitting pretty. O Jonas, katatawag lang ni Mon. Nakuha na raw niya yung rubber shoes na pinabibili mo sa Hong Kong. 3,500 daw. Wala nang tubo yun. Daanan mo lang sa... Sabi ko, tumawag na si Mon. Nakuha na raw niya yung rubber shoes mo. Daanan mo lang sa office niya bukas. 3,500 raw. May diferensya ka ba sa tenga o ayaw mo talaga marinig yung sinasabi ko? Bahala ka sa buhay mo. Okay lang siya. Gusto niya magkaanak. May oras ba kami? Can we afford to have a child? Okay, assuming na ma-pregnant ako. 9 months kung dadalhin yung bata sa loob ng tiyan ko. Ganun naman talaga yun, di ba? Well, nakita ko kung gano'n nahirapan si April. Nandun pa nga mami ko eh. Nung nabuntis siya, hindi siya makalakad. Malay mo, pwede ka maging lingling na konting ubo lang, manganganak agad.
Pero tingnan niyo kung ano nangyari kay Lingling. Kahit manganak pa siya ng triplets, okay lang. Masokista kasi siya eh. Nakakahay siya pag nagli-labor. And look at what happened to my mom. After nanganak yun, her whole life, napako sa pag-aalaga ng mga bata. That was a decent meal. I love the fish. Paano ka hindi mababato? Wala ka nang ginagawa sa bahay mo. Tapos, pinaka-major event na sa'yo ipasyal yung anak mo sa park. Kung lalabas ka man like tonight, para ka naman presong on parole na dapat ipaalam dyan kay Rafi kung nasaan ka every hour by the hour. Hindi naman. Anong hindi? Eh, kanina ka pa tawag ng tawag sa telepono eh. Teka, nambababae pa rin ba yung asawa mo? I think yung sekretary niya. Well, kasalanan mo rin yan. Nakukulitan na nga siya sa akin, oh. Abay, gago siya. Kung ayaw niya, di sana sabihin niya sa'yo. Eh, yun na lang naman ang kulang sa inyo eh. Hinalila ka na noon. Isinumpa ka na nga ng nanay mo. Guys, yung kapatid niya pinag-aaral niya ng dentistry. At yung nanay niya may sakit. June, kung ayaw talaga ng lalaki sa'yo, hindi yun mauubusan ng excuses not to marry you. Saan ba talaga tayo pupunta? Saan pa? Eh, di uuwi. Halika, magwala muna tayo. Tama dating mo, pare. Okay. Next question. Why? Why? What? Bakit hindi tayo masaya? Meron ba talagang tao na maaari magyabang na siya ay completely happy? Si Lingling. Masaya yun tuwing nanganganak siya. Akala lang niya yun. Niloloko niya ang kanyang sarili na kontento na siyang gawing palahian ni Hector. Si... Maricel. Dahil lang nakatira sa Forbes ang biyanan niya, akala niya hindi na makakalimutan ng mga tao na lumaki siya sa Novaliches. Pero sa totoo lang, hirap na ako. Eh ano ngang gagawin natin? Wala naman tayo magagawa eh. Nagpapakamanhid na lang ako. Ang hirap-hirap magpatay mali siya tungkol sa kalokohan ng asawa ko. Ang next question dyan, how are we gonna solve our problems? Pare. Nakita niyo yun? May, papatulan mo pati yan. That's not my point. Hindi pa naman tayo mga losyang eh. Bakit natin pinapayagan ng mga lalaki sa buhay natin na diktahan kung anong direksyon papunta ang mga buhay natin? May asawa na ako. Matanong ka nga, may direksyon ba ang buhay mo? Kumusta flight mo? Okay. Si Sing. Nag-day off. Saan ang flight mo? Bangkok. Rupert. Rupert, sandali. Miss mo ba ako? Rupert, dadating na yung service ko, okay? Miss mo ba ako? Rupert, yung uniform ko magugusot. 15 Ano minutes. ba? 15 minutes. 15. Ano ba? 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes. Rupert! 5 minutes. Sabi yung uniform ko 5. magugusot eh. Ano palagay mo sa akin ha? Kuneho? I want it now. Come on, baby. Sabi na, tigilan. Babalik naman ako eh. Ano palagay mo sa akin ha? On call? Anytime na pindutin mo, hilata ako para paligayahin ka. Pwede ba, Rupert? Pakasalan mo muna ako. And what do you know about business? Rafi, graduate ako ng Bachelor of Science in Commerce majoring in marketing. And after you graduated, may work experience ka na ba? That's why I want to work. You know you want too much things out of life. You don't know how lucky you are compared to everybody else. Alam ko yun. Kaya lang, Maliit pa ang anak natin.
Magtatrabaho ka. Pababayaan mo ang bata. Iyon mo siya sa yaya. At pagkatapos na lahat, siya na ang anak natin. I will make time for our child. You know, I'm sure yung mga kaibigan mo nagpasok nitong crazy idea sa utak mo, no? Bakit naman pati si May at June nadamay sa usapan natin? Because I know how crazy your friends really are. Ano ba naman yan, April? Hanggang ngayon, di mo pa rin alam ang taste ko sa coffee? There's too much sugar in it. Pagtitipla na lang kita ulit. Di bale na lang, late na ako. Ilang percent ang pag-drop ng ating sales? 15%. Mahirap kasi ang kompetensya ngayon, ma'am. Anong sinabi ni Mr. Salgado? Excuse me, ma'am. Your husband is on the other line. Oh, what? Ano ko, what? Nasusulong na ka itong bahay natin, wala ka pa kalam-alam? Ano? Itong magaling mong mate, iniwan na ka bukas ng gasang sa may kusina. Aba, buti tayo masunugan ah. Mabuti na agapan ng kapitbahay. Bakit ka galit sa akin? Ano pa bang magagawa ko kung may pagka-pyromaniac yung maid natin? Hindi mo ba naiintindihan? Muntik na tayong masunugan. Hoy, umuwi ka dito ngayon din. Hindi pwede. Bakit? Ikaw lang ba may trabaho? Ako iniwan ko yung trabaho ko sa opisina. Hindi ako makakauwi. I'm very busy at wala na akong magagawa kahit pumunta pa ako dyan. Okay? Goodbye. Biring! Biring! May baga pa! Dali! Tubig! Dali! Bilisan mo! Esther! Ako? Sorry, sir. Hindi ko po sinasadya, sir. The first item in our agenda for today's General Assembly involves the pressure pumps being used by some of the residents. Now, these pressure pumps have been specifically banned by our association simply because it deprives our neighbors of their water ration every morning. Ginagamit pa ba natin yung water pump na yun? Oo, di ba sabi mo sa akin? First requesting and then demanding that these pressure pumps be disconnected from their main plumbing. Pero meron pa rin ilang mga residente na hindi sumusunod sa ating mga regulasyon. Para bang wala na silang konsiderasyon sa kanilang mga kapitbahay. Sarah, please. Thank you. Anyway, as of 3 weeks ago, nakapagpadala na po tayo ng notice kay Mrs. April Cabildo regarding these pressure pumps. Pero up to this very moment po, wala pa rin po siyang ginagawa about it. Hindi pa rin po siya sumusunod sa ating mga napagkasunduan. Mrs. Di Magiba and the rest of the members of the association, if I may, I'm sorry. Wala akong alam tungkol dito eh. I'll make sure that my wife abides by all the rules. You see, I'm a very busy man at wala akong panahon mag-asikaso. It's my mistake. I'm sorry, I apologize. I was negligent. Pero hindi ako aware dun sa mga pressure pump policy na yan eh. Well, I'm sure that we can depend on you, Rafi, Mr. Cabildo. Thank you very much. Good evening po, ma'am. Ano itong nabalitaan kung balak mong gawing uling tong bahay? Hindi po, ma'am. Hindi ko naman po sinasadya, ma'am eh. Pag sinadya mo yan, kanina pa kita pinasalvage. Bakit ka ganyan makatingin? Halika nga dito. Tingnan mo ako nakakainin ko for dinner. Sabi mo nga sa akin kung disente pagkain yan. Corned beef at kanin. Ano naman inaangal mo? Eh di wala ka na makain sa bahay na to eh. Kanina merienda gusto kumain, di wala akong makutkot. Ngayon naman, dahil lahat ay ihanda sa akin ng maid mo, daw wala ka raw perang iniwang pamalengke. Ano ba klaseng buhay to? Marami akong iniintindi. Kung yung maid binapamalengke ko, nagagalit ka naman dahil sinasabi mo kung ano-anong binibili ng gagang yan. Nag-aaksaya ng pera. Hindi ko na alam kung gusto mong mangyari eh. Kung iniintindi mo nga kasi itong bahay na to. Ewan ko sa'yo. Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita. Ayoko makipag-usap sa'yo. Ang problema kasi sa'yo, wala ka na inisip kundi yung trabaho mo. Anong klase ka mag-asawa? What did you say? Wala kang panahon sa bahay, wala kang panahon magkaanak, wala kang panahon mag-grocery, mamalengke, wala kang panahon sa akin. Hoy! Hindi asawa ang kailangan mo. Kung yan ang hanap mo, sana nanligaw ka na lang sa employment agency. Bakit? Nagtatrabaho ko dahil marami tayong utang na binabayaran. Mababayaran mo ba ang lahat ng yan ng mag-isa? Gusto ko bang mabaon sa utang? Ha? Sino ba sa atin ang bilhin ko ano-ano? Lahat pinaplano para di masabihin ng ibang tao na napag-iwanan siya ng mga kaibigan niya. Ano? Kaya huwag mo ko sisihin pagdating ng panahon kung pati toothpaste natin sa banyo, ina-amortize natin. Kung titigil mo lang yung kakakontest mo kay April, baka sakali magkapanahon ko sa akin. I want a wife, not a business partner! No!
What you need is someone na mautusan mo, na makikipaglaro ng bahay-bahayan sa'yo. Well, I'm sorry, Jonas. God gave me brains which I intend to use. Hindi ako katulad ng nanay ko na ang tanging misyon sa buhay ma-perfect niya ang recipe niya ng adobo. Okay? Hindi ako palahian para mapatunayan mo sa lahat ng makamasya mo! Huwag mo kung asarin baka masama kita! You just try, Jonas! You just try! Alam mo ba kung anong sagot sa suntok? Sige! Sige lang! Pitikin mo ako! Ano, what did I tell you? Right from the start, ha? Yang Jonas na yan, hindi mapagkakatiwalaan. Teka muna. Akala ko ba nagkasundo na tayo nung kinasal silang dalawa? Ay, nako, we were just being polite. Pero deep inside us, alam natin, ha, na may tama sa utak yung lalaking yan. Akala mo mabait, pero ako, ay nako. Unang tingin ko pa lang, alam ko na yung totoong kulay niyan. Ay, nako, Ma. Hindi naman siguro. Alam mo naman, pag nagiinit ang ulo ng isang tao, hindi makapag-isip ng matuwid. April, hindi excuse yan eh. The point is, itong si lalaki, inargabyado tong kaibigan natin. Ay, nako. Alam mo, totoo yan. Alam mo, mami ko meron ding pinatalsik na yaya. Ano? Kasi kailangan mo na abogado. Meron ako, taga-UP, magaling. Marami ng death threats, pero hindi pa rin natatalo. Aanhin ko naman ang abogado. Aba, para pag nag-split kayo ni Jonas, malinaw ang lahat, hindi magulo. Teka, bakit split? Nagkatampuhan lang naman tong si May at si Jonas eh. Nagkatampuhan? Nagbabatuhan na sila ng vase, ng lamp, ng kama. O may threat ng physical violence. May, gusto mo na bang iwalayan si Jonas mo? This is so terrible. Eto, kadarating ko lang. Tatawag ako mamaya sa kanya siguro after an hour, pagkatapos ko dito. Kumusta ka na? Eto. Sige, tawagan mo mamaya, ha? Okay, bye. Jun, pengen naman tuwalya. Sa trabaho ba ni Rupert? Masusurprise ka pa ba kung nagkalat yung mga babae niya? Okay lang yun, wag lang niya ako idadamay. Baka kung ano pang sakit ang surprise niya sa akin. Hindi ko na yata kaya. Mas simple ang sitwasyon mo. Hindi pa naman kayo kasal ni Rupert. Ba't hindi mo siya iwan? Sayang eh. Yung pambabastos niya sa'yo? Nagsalita. Ikaw. Tinapos na ba ni Rafi yung affair niya doon sa secretary niya? Kinonfront mo na ba siya tungkol doon? Mukhang seryoso na nga. Nagpa-appointment na si May sa abogado ni Anne-Marie. Kaya ba niya? Ang ano? Mabuhay na wala asawa niya. Alam mo, ang hirap dyan kay May. Nagkatrabaho lang siya, akala niya pwede na siya maging independent. Pasalamat siya na medyo torpe yan si Jonas, na to-tolerate yung kagagaan niya sa pagtatrabaho. Magkano na ba ang kinikita ni May dun sa Parthenon Real Estate Agency? Malaki. Malaking-malaki na ang kinikita ni May. Sir, telepon po para sa inyo. O bakit? Doon na lang sa den.
Did you call here? Did you give your name to the housemaid? I was going to call you later. Ikaw lang naman tong hindi makapaghintay. Ayoko lang na meron masabi ang asawa ko. Yes, she's here. I'll call you tomorrow. Okay. Anong ginagawa mo dyan? Sino yung kausap mo? Bakit pa kailangan kayo magbulungan? Anong bulungan? Tumawag lang naman si Victor, nag-iaya mag-tennis bukas. Ikaw talaga kung ano-ano na tumatakbo sa utak mo. Umaandar na naman pagkasira ulo mo. Alam ba ni Jonas na dedemanda mo siya? Malalaman na rin niya. Magpapadala na nga ng sulat yung abogado ko. Oh, Kasi naman, huwag kang ganyan. Wala talagang mangyayari kung iisipin lang at pag-uusapan ng problema. Tama si Anne-Marie. Kailangan yung aksyon kaagad, April. May, anong gusto mo? Sabay tayo magdedemanda. And on what grounds? Kaya nga maswerte itong si June na wala pang sabit. I don't care. Gusto ko na nga ng sabit, no? Lukaret ka talaga. Nakikita mo na nga ang hirap naming... Kasi kayo, you married the wrong man. So, pinalalabas mo ngayon na yung piloto mo is the right man? How can he be the right man? Ayaw kang pakasalan. Basta may right man dyan. Nandyan lang. How can you find the right man kung nakakapituko ka dyan sa lalaki mo? Gusto mong ihanap ka namin ng date? Paano naman ako magde-date, no? Bakit hindi? Kasal na ba kayo ng hudas na lalaking yan? Ate? Oh. Nandiyan na po sundo nyo. Sige, bababa na ako. Hi. Hi, So, you're the friend of May? I'm Alec. You must be June. Hi. Hi. Shall we? Okay. I'm sorry. Let's go. I have a confession to make. I'm gay. Pero gusto ko nang magbago. Gusto ko rin magkaroon ng pamilya at mga anak. Pero hindi ko magawa dahil nahihirapan akong hiwalayan ng boyfriend ko. Kaya nga ako nakipag-date sa'yo, baka sakaling matulungan mo ako sa problema ko. Naloka ka? Okay ka lang? Teka. Oh, anong problema? Sige na, mabait akong tao. Oo nga. Mabait ka nga, pero kamay mo, hindi mabait, okay? Itawa mo nga ako. Isa lang naman eh. Ikaw naman eh. Ang bastos mo! Ang hirap naman kasi sa'yo. Sobrang bihikan ka sa lalaki eh. Para naman kasing Panginoon ang kinakasama mo ngayon eh. June, not unless you keep an open mind, it's not going to work. Paano naman? Wala na ibang lalaki pwede i-compare kay Rupert. Eh bakit mo naman kasi kino-compare? Kapag kumain ka ng pansit, ikino-compare mo ba sa lasa ng spaghetti? Anong palabas ito, ha? At sino matuhuda sa abogado mo na kung makasulat? Kala mo kung sino? Siguro mauna na Hindi, kami. maupo kayo dyan.
Medyo private ang... Maupo kayo! Akala mo natatakot ako na nagpapakitang gilis sa abogado mo? Di bahala ka! Matakot ka kung gusto mong matakot. Basta nandyan yung mga demands ko. Anong para sa demands? ating mga... Ha? Are you threatening me? Ganun ba? Akala mo matatama ako sa ganito? Basta ang abogado ko ang... Maraming abogado dito sa Pilipinas. Kung ayaw mo makipag-usap sa akin ng harapan, pues, yung abogado ko rin ang kakausap siya sa abogado mo. Di sige! Tingnan natin kung sino magmumukhang kawawa! Ulol! Mas ulol ka! May? Sabi mo po. Yan ang pinaka-successful na project na kalaban natin. Maniwala kayo. Halos sold out na ang lahat ng mga units ng condo building na yan. May? May problema ka ba? Kanina ka pa walang kibo eh. Kung ikukwento ko sa'yo, maubos ang araw natin. Oh my God. Bakit? Hindi mo kilala yung babae? What did she look like? Marami matangkad na payat na mestiza sa planetang ito, May. Oh, si Basti. I'll call you back later. Ang anak ko. Saan ka nanggaling kanina? Ano? Saan ka nanggaling kanina? Nagpapatawa ka ba? Natatawa ka ba sa ganung tanong? Sa opisina, saan pa? Ang opisina mo, nasa Makati. Wala sa Green Hills. Ano na naman ang Huwag kinalaman ka ng... nang magsinungaling. May nakakita sa'yo sa Green Hills, may kasama kang babae. Sino? Sino nakakita sa akin? Hindi na yun importante. I come home. Pagod na pagod. Maghapon sa trabaho. Nakikipaglaro pa ng tennis para lang makipag-PR sa mga kanegosyo natin. Tapos yan pa ang isasalubong mo sa akin? April, labanan mo yan. Lumalabas na ang obvious. Alam mo, nagmamana ka talaga sa pagkasiraulo ng nanay mo, no? Labanan mo yan. They're late. Baka na-traffic lang sila. Kahit na, they're still late. Attorney Sagrado, I'm Attorney Palisok, and you must be Mrs. Dalarama. Good afternoon. Umorder na muna tayo, Brenda. That is not important. Let us go to business. Attorney Sagrado, I think you are insane. Ang tawag dito sa demands ninyo ng kliyente mo ay extortion. I beg your pardon, attorney. Unang-una, you have no grounds to file the legal separation against my client because it is your client, Mrs. Dalarama, ang siyang nagkulang ng kanyang legal and moral obligation as a wife to my client, Mr. Dalarama. In her refusal to bear a child, in her responsibilities as a dutiful housewife. Pero rin, attorney, you must remember that it is your client who's harassing my client. On the contrary, there is no record, proof, or even rumor in any form of negligence, disloyalty, infidelity. But most of the properties of my client nakapangalan din sa kanyang asawa. Isa pa yan, attorney. Ang pagbili sa bahay na tinitirhan nila Mr. and Mrs. Dalarama ay hindi pwedeng sabing joint property because it is my client, Mr. Dalarama, ang siyang bumili ng lupa noong siya'y binata pa. And according to Pero law... rin, attorney, ang pagpapagawa ng bahay, ang pag-utang sa bangko, ginawa rin ng aking Oh kliyente. no, attorney. Oh no. The loan was obtained because of my client's collateral and of course... Teka muna. Hindi ko na maintindihan ang tinatakbo ng usapan na to. Ano ba talaga yun? Huwag na kayo makialam. Jonas, let me do the talking. May, magmerienda ka na muna. As I was saying, attorney, the loan was placed under the names of both Mr. Jonas Dalarama and Mrs. Maria Elena Pasco Dalarama. So the property is undeniably conjugal in nature. O, Ising, baka gusto mo kumain muna. Mamaya na, ate. Tatapusin ko to. Nagugutom ako. Ising, yung kuya mo daw nagugutom. Dahil siya na. Ikaw na lang. Baka mamaya kung ano pang ipakain sa akin ng ungas na yan eh.
Saan ka ba nagpupunta? Gabi-gabi na lang ay lumalabas ka. With friends. Sila April. Not all the time. Nakikipag-date ka. Does that mean na pwede na rin ako makipag-date sa ibang chicks? Eh kung ikaw nga lumalabas na may kasamang ibang lalaki, eh di mas lalo naman sigurong pwede akong mag-happenings na may kasamang ibang chick. Oh, Mrs. Push! I want you to push harder. Sige na. Ayun na yung ulo. Sige, push. Sige pa, sige pa. Ayan na, ayan na. Sige, dear. Sige, push. Kaya mo yan. Oh. Hector! Oh, isa pa, isa pa. This is a very memorable moment. Ito, Mrs. Kunan mo ko Come on. picture. Teka, sandali lang, dear. Come on, Mrs. Okay. Push. Smile. Smile. One. Mrs. Mamaya na ho 2, yan. 3. The baby's here! Ay! Andiyan na ang baby! Tingnan mo, ang cute naman niya. Ang taba-taba niya. Baby girl! Na naman? Oo nga eh. Baby girl na naman. Mas matangkad pa nga siya sa asawa mo eh. Basta, maputi, long curly black hair, mistisang-mistisa. Eh, baka naman sekretary niya talaga yon. Hindi na sekretarya ni Rafi. Hindi mestiza si Ami. Taga-Ilocos yun eh. May team. Pati gilagi. Well, obviously, buko na natin kung saan ang kanilang love nest. At ang kapal pa niya, nagde-deny siya, ha? Gusto mo sigurin na natin? May naman. I will not stoop that low. Gusto mo bukuin natin? Tapos salpakan natin silang ebidensya para kahit mag-deny sila, hindi sila makakalusot. Para yatang makukulong ako sa pinagagawa ninyo eh. Kay dali-dali lang naman yan eh. Magpaplanta tayo ng microphone, tapos i-record natin yung usapan nila. Para lang magka-ebidensya. Hindi naman sa ganun eh. Kaya lang eh. Can you do it? I mean, kaya mo ba? Sabihin mo lang sa amin kung hindi mo kaya, okay lang yun. Kukuha kami ng ibang mas competent. Para yun lang eh. Mas mahirap pa nga dyan yung mga nagawa kong mga surveillance strategies and devices. Dave, mga best friends ko yan. Marami akong inaasikaso ngayon dahil nagpapatayan kami ng asawa ko ngayon. Ikaw lang ang pagkakatiwalaan ko. Tulungan mo naman sila. Paano, Dave? Ready ka na? Hindi ka kaya magkamali? Hindi. Expert ako sa surveillance. Paano mo malaman kung anong unit? Ako nang bahala doon. Let's go. Excuse me, ma'am. Sino ang pupuntahan nila? Hi, pinapunta ako ng aking client, si Rafael Cabildo. I'm an interior designer at gusto kong makita ang unit niya dahil meron kaming susukatin. Pero tapos na po sukatan ng unit niya eh. Kaya nga, hindi siya nasiyahan kaya ipapaulit niya. Tsaka, alam mo naman mga mayayaman eh, galit sa pera eh, di ba? Pero wala nang tao doon eh. Okay lang. Nasa akin ang susi. Oh, sige po. Sa Unit 1101B. Thank you. Sige po. Ay, ma'am. Ano nga ho pala ang pangalan nyo? Lucrecia. Lucrecia, patay kang bata ka. Criminal act itong pinagagawa ninyo sa akin ah. Breaking an entry.
paano naman to si April? Sabi niya nasa kanya yung susi, pero wala naman sa kanya. Susiyan ang bodega ko. Nito ko lang yung gwardiya para paakitin tayo. Mukhang okay naman. Mukhang mahal. That woman! Siya ba? Siya ba ang babae nakita mo kasama ng husband ko? Oo, siya. Kilala ko to eh. Ah. Papatayin ko to. Hindi ko gusto sirain yung drama ninyo, pero tapusin na natin to. Oo nga. Akin na nga yan. Baka mabuking pa tayo. Tayo na sa kwarto. Saan ba? Baka dito. Lika. Ayan na naman siya! Papatayin kita! Sus Maria Josep. Wow! Parang motel tong kwarto nila, ha? Bakit? Nakapasok ka na sa motel? Hindi! Nakwento lang sa akin ng mami ko. Mga hayop. Mga hayop sila. Paano makapagsimula ng ganyan na may soap opera sa background? Hindi ako makapag-concentrate eh. Kung gusto ninyo, hintayin niyo ako doon sa garahe. Bumaba na kayo. June, papatayin ko sila. Itutuloy pa ba natin to o papapatay mo na lang sila? Sige, bumaba na lang kayo. Tara. April, June. Huwag nga pala kayo dadaan sa may lobby, ha? Kasi nakita tayo ng gwardiya na 3 tayo umakyat, eh. Baka tayo mahalata. Oo. Bakit pa ako na itong umuod dito? Alam mo, hindi ko pa rin maintindihan. Bakit parang motel yung kwarto nila? Dahil mga pervert sila. Tapos the nerve to accuse me of being a loka-loka? Tapos wala siyang takot na sumbatan ako sa mga pagkukulang ko. June! Sige, maghintay na tayo sa loob. April, si ano? Sino? Nakakaya. Mga Istong, kayo na bahala dito, ah. Yes, sir. Nasaan na si Dave? Si Dave! Si Dave? Nasa taas! Paano natin siya matatawag? Ako, paano na to? June! Asan yung mikropono? Asa yung saksakan dito? Hello? Dave! Dave! Hello? Ako, June, paano na to? Hello? Dave! Umalis ka na dyan! Hanggang anong oras po pwede? We have the whole afternoon. I miss you na so much eh. Come here nga, give me a kiss. Come here, don't be shy. Don't wanna waste time. Not me. Do you miss me? I missed you. A lot? But do you miss me and do you want me? Do you want me? I want you. I can't. I want you. No, I want you to stay.
Please. Beg some more. Please. Beg some more. Beg some more. Beg some more. You want some more? I will give you more. A little more? A little more? What about this? More. Little animal. April? Ganyan din ba kayo? Are you sure ay mong tumama muna sa amin? Mag-dinner muna tayo, April. Are you okay? Ito nga pala yung kopya nung performance kanina. April, mauna na kami para makapagpahinga ka. Sweet dreams. Ang ibig sabihin, pahinga ka na. Mukha kasing napagod ka eh. Sige, kung magka-problema, tawagan mo lang ako. Don't worry. Everything will be alright. Okay? Sigurado ko ba okay lang yung kaibigan mo? Siguro siya, okay, pero ako hindi. Ano, tuloy ba inuman natin? Sa dami ng dinanas ko kanina, hindi na ako tatabla ng alak. Sige. Nalilito lang ako. Bakit kailangan pa i-tape? Paano? Ganyan naman kayo mga lalaki eh. Gagawa-gawa kayo ng katantaduan, tapos te-deny nyo lang naman. Kaya kami mga babae, naghanap kami ng mga ebidensya. Alam mo, sa tingin ko, wala pang lalaki sa mundong itong umamin ng kanyang pagkakamali. Aba, ako, maamin ako pag may kasalanan ako. Eh, paano naman eh? Ikaw yung tipo ng lalaki na hindi gumagawa ng kagaguhan. Kaya huwag mo lalahatin ng mga lalaki. Kasi meron pa rin dyan mga ilan-ilan na matitino. Kasalanan nyo rin naman pala eh. Pumipili kayo ng mga lalaking may sayad. Okay ka lang? Masarap ang barbecue dito. May betching kaya ito? Eh, ano naman kung meron? Wala. Nahihilo kasi ako pag may betchin eh. Anong ginagawa mo rito? Let me remind you na bahay ko rin to. What do you want? Naglalasing ka ba? Hindi. Umiinom lang ako. Iba ang umiinom sa naglalasing. Don't flatter yourself by thinking na umiinom ako dahil sa'yo. Alam mo, yan ang problema mo eh.
Oh. I know what my problem is. You. My husband. All these years, nagtatrabaho ako at wala akong na-contribute sa kalagayan natin ngayon. Tama ka. Lahat na nangyayari dito, ikaw lahat ang may kasalanan. At alam mo kung anong hindi ko maamin? You're a selfish, self-centered woman. Sinasabi mo, iniisip ko lang ang sarili ko. Pero actually, nagigilty ka sa lahat ng mga kasalanan binibitang mo sa akin. Jonas, please. Just leave me alone. Kailan ka ba naging asawa? Ha? Para sa'yo, yung pagsasama natin, yung paghahati ng mga gastos dito sa bahay na to. You were never a wife. Yun lang ba? Yun lang ba ang habol mo? Ayan! Ayan! O ba't nakatunga ka dyan? Ayan! Ano pa bang hinihinday mo? Duwag! Hi! Did you have a nice day? Pagod na ako. Nasa itsura mo nga. Hirap ng trabaho. I can imagine. Maliligo muna ako. Ayoko na. Hindi na kaya ng katawan ko ang pagod. Hindi rin ako nagtataka kung bakit. Good afternoon, sir. Welcome back. Asan na natin mo? Uy, nandiyan ka na pala. Bye-bye. Teka. Saan ka pupunta? Kadarating ko pa lang. Halos 1 linggo kong nawala. Lalayasan mo na agad ako. Ano problema doon? Eto ang problema. Hindi mo ba nakikita to? Kahit baboy mandidirin tumira dito. Nanonood pa ng TV yung maid eh. Utusan mo na pagkatapos. Okay? Bye. Naayos mo na ba yung sa account naman mo? to. Oo naman. Okay na yung reservation. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Dave, nakuha mo na ba yung mga papeles sa kanlubang? Kanlubang. Iba ang amoy mo ngayon Asagwa ba? Nagkulong ka, no? Pasalubong sa akin to ng kuya ko eh. Okay. Galing Saudi. Hindi ba bagay? Ha? Nailang lang siguro ako. Hindi ako sanay na nagkukulong ka eh. May konting lakad. Magtitripping ka ng mga clients? Hindi. Hi! June! Anong ginagawa mo dito? May usapan ba tayo magkikita? Wala nga, no? Hindi naman ikaw pinunta ko dito. Kasamahan ko lang si June sa Kalentong. Masarap ang pansit canton doon eh. Diba? Favorite ko yung pansit canton. Ikaw talaga? Tara na. Gutom na ako eh. Okay na yung kanlubang? Yeah, okay. Akong bahala.
Bye. Napagod ka ba sa pag-akyat? Ibang-iba na talaga ang panahon ngayon. Nagugulat ako. Kayong mga kabataan, ibang-iba na binibigyan ninyo ng importansya. Masakit sa amin ang itay mo ang nangyayari sa iyo, May. Hindi sa mahirap maintindihan, Ma. Ayaw mo lang talagang intindihin ang kalagayan ko. Nung araw pa, iba ka na. Mataas ang iyong ambisyon. Proud na proud kami ng itay mo sa iyo. At nung pinakasalan mo si Jonas, hindi kami tumutol. Disente siyang tao. At sinabi mong mahal mo siya. Pero, nag-iiba ka na yata sa palagay mo sa pag-aasawa. Ibang-iba sa aking pagkakaalam. Mabilis ang asenso mo sa iyong trabaho. Pero ako, ito ang aking buhay. Ang aking mga anak, ang kanilang mga anak. Pag nag-iisip ako, malaki-laki na nga rin ang nagawa ko sa aking buhay dahil matagumpay ang aking mga anak. At hanggang sa araw na ito, mahal na mahal ko pa rin ang iyong itay. Hindi siya perpekto. May sumpong kung minsan. Pero hanggang ngayon magkasama pa kami. Kahit ano pa ang aming pinagdaanan. Kaming dalawa ang nagsimula. Kami pa ring dalawa sa huli. At hindi dahil kami may kasunduan. Kami nagsumpaan. Sing, Kuya, alam mo ba kung saan nagpunta ate mo? hindi ko po alam. Kung kagagalitan niyo ako, pwede ganun na lang. Napatrip na nga ako sa opisina ni Teres eh. Nandun ka, di ba? Ikaw rin naman. Nag-enjoy ka ba? Oo. Pwede ba itong maulit? Oo naman, sure. Ihatid na kita hanggang sa door nyo. Okay, no problem. O, gising ka pa. Obvious ba? Kung tulog ba ako, ihaharapin ba kita? Dave, I would like to meet my friend, Rupert. Rupert Dave. Uy, pare, kamusta? Eto ba? Eto ba ang pinaparada mo sa Maynila kapag wala ako? Dave, siguro mauna ka na. Total, may pasok ka pa bukas eh. Yeah. Tuloy na ako. Sige, good night. Thank you. Yung ba pinagyayabang mo sa akin, ha? Ha? Hoy! Bakit mo naman binastos ang kaibigan ko? Mula ngayon, ipinagbabawal ko na makipagkita sa lalaki yon, ha? I beg your pardon? Ang sabi ko, mula ngayon, ipinagbabawal ko na makipag-date ka sa lalaking yon. Pinagbabawalan mo ko? Bakit ikaw? Kailan kita pinagbawalan, ha? Excuse me lang, Rupert, ha? Excuse me! Habang nagkasama tayo sa bahay na to, ako ang masusunod, ha? Ah, ganon! Oo, ganon. Meron kang obligasyon sa akin. Ano ka mo? Obligasyon? Okay lang lumabas ka, ha? Pero hindi halos gabi-gabi. Alam mo kwento ng maid? Gabi-gabi na lang kasama mo yung... Sino ba yung mukhang bobong pinapatulan mo, ha? Hindi ka na ba kinalibutan sa itsura niya? Alam mo, ang laking problema mo kasi sobrang gwapo mo. Itigil mo na yan. Ah, ganon. Oo. Hoy, kinakausap pa kita. Kausapin mo, lelan mo panot. Huwag kang bastos, ha? Iba yung lalaki, makita nagbabarkada. O kaya may kasamang ibang chicks. Hoy, makinig ka nga sa akin, pwede ba? Ha? Ano na lang sasabihin ng ibang tao, ha?
Magkasama tayo sa isang bahay, mag-shota tayo. Eh, ikaw, kung sino-sino kasama mong ibang lalaki dyan, ha? Ano ba yung ginagawa mo? Sa tingin mo, pupunta ang laundry. Eh, anong ibig sabihin niyang maletang yan? Kala ko ba matalino ka? Itigil mo na yan, yung damang yan, ha? Huwag mo akong pakialaman! Jun, napipikon na ako! Eh, di ba pikon ka? Jun! Teka, ano nga palang palagay mo sa akin? Pag-aari mo? Uuwihan mo, tas gagawin mo pampalipas oras lang? Pwes, kung ayaw mo akong panindigan, aalis na ako dito. Hindi lang ikaw ang lalaki. At sino pinagmamalaki mo, ha? Yung dinedate mo mukhang danggit na yun? Ha? Jun, bumalik ka dito! Bumalik ka dito, papatayin kayo lalaki yan! Jun! Lumayas ka sa pamamahay nito! Talagang lalayasan kita dahil hindi na kita matiis. Dadalhin ko anak ko! Akin ni apo ko! Akin ni apo ko! Bitiwan niyo na ako! Akin ni apo ko! Parang awan niyo! Bitiwan niyo siya! Wala kang karapatan ako kanyang ina! Akin ni ang bata! Parang awan niyo na! Akin ni ang bata! Akin ni apo! Nick! Ibigay niyo yung anak ko! Umiiyak siya! Nasasaktan ako! Ibigay niyo siya! Bitiwan niyo siya! Ibigay niyo ang anak ko! Lumayas ka na to! Inay, ano nangyayari dito? Tama na. Nalayas na ako! Hirap na ako! Pero ang ina mo, inaangkin ang anak ko! Lumayas ka! Lumayas ka! Iwanan mo sa akin itong bata! Ano ba? Ingay-ingay nyo. Nanonood ako ng TV. Etong napakawalang yung asawa mo! Inakulong mo ko! O ba't nandito ka? May dala ka pang maleta. Lumayas na ako. Iniwan ko na yung boyfriend ko. Uwi na ako dito. Ano nangyari? Pare, magkano na ba ang club shares ngayon sa Kanlubang? Yung share ko sa Silverville, naibenta ko ng 1 million. Eh, magkano ko lang ba nabili yun? Hello? Hi. Sabi ko sa'yo, mas magandang investment ang club shares kaysa real estate eh. Han, anong oras ba magsisimula itong meeting nyo? Uy, Bart! Kailan ka pa dumating? Actually, the other night, kaya medyo nadje-jetlag pa nga yung asawa ko eh. Di ba, sweetheart? Buti pa, bilisan mo na itong meeting. Pupunta pa tayo ng Laguna. Ayoko mahuli sa Pentakasi. Sumasama ka ba? Naku, hindi. Hindi ako sumasama. Naiiwan lang ako sa rest house. Ayoko nga manood ng sabong. Sylvia, look. The nerve. Umapiro din siya. Hello. Hi. Hi, Mrs. Cabildo. We're so happy that you could finally join us in our very important General Assembly. Alam mo, matagal ka na nga naming hinihintay na makasali sa mga meetings ng asosasyon natin. Ako man. I'm so excited to be here. Hello. Oh, hindi mo sinabi na darating ka. Surprised? Everybody, please take your seats. Please take your seats now, please. We're about to begin the General Assembly for this afternoon, so please, maupo lang po tayong lahat. Thank you. Hello, Mr. Dimagiba. Long time no see. Galing lang kasi ako sa biyahe. I'm sure you miss your wife. Of course. Okay, now that everybody settled down, I would like to greet everyone. Good afternoon, welcome, and thank you for coming to this meeting. Now, I'd like to give you our president, Mrs. Sylvia D. Magiba, to give you this afternoon's agenda. Sylvia? Bakit dito mo pag gustong umpo? Para mas malapit. Good afternoon, dear neighbors. I'm so glad that you are all here to attend our gathering for today, where we shall be discussing some important details regarding policies of our association. But before anything else, please allow me, I would like to thank most of you who have donated so generously for the much-needed repairs of our parish church. If I may, I'd like to read their names. Well, to start with, I'd like to thank my husband, Bartolome Di Magiba, who donated 150,000 pesos. And we have Mr. Rafi Cabildo, who donated 250,000 pesos.
Saan ka pupunta? Nag-uumpisa na ang meeting. Kukuha lang ako ng juice. Manny Castañeda, 10,000 pesos. Joey Reyes, 10,000 pesos. Don Escudero, 10,000 pesos. Malu Crisologo, 1,500 pesos. Elaine Lozano, 8,500 pesos. Excuse me? Good afternoon po, ma'am. Ikaw ba in charge of sound system? Ako nga po. Magmerienda ka muna. Magagalit to si Mrs. Dimagi ba eh? Ako nang bahala kay Mrs. Timagi ba? Eh, Manood ka na rin ng sine. baka magalit din ho yung supervisor namin. Magkano ba kailangan mo? 100 pa ho. Thank you, ma'am. Mila Lumbao, 15,000 pesos. Claire Leviste, 6,000 pesos. And Rick Lee, 100 pesos. I would like to thank... Hello? Hello? Abi! What's wrong with the sound system? Abi! Can somebody please check the sound system? Yes, sir. Pakitingnan mo naman kung ano nangyayari doon. Yes, sir, right away. What's that? Can you please stop the tape? More. More. Please. More. Please. You want some more? I will give you more. A little more. No. A little more. No. A little more. A little more. Much. What about? Can you stop that, please? Who's doing this? Stop it! Stop it! No. Oh, God, Rafi. Rafi, don't stop. Don't stop, Rafi. That's on me! That's on me! That's on me! No. Walang niya ka! Oh my God! Sylvia, what happened to you? What happened to you? What's happening? Please help me! Bakit sabi mo ako? Kumakas na, Sylvia. Get up! Oh, dandan. Dapat hindi natin dito dinala eh. Dapat yata sa ospital eh. April, ano ibig sabihin nito? Huwag niyong maipasok-pasok yung basurang yan sa pamamahay ko. Nasisiraan ka na ba ng ulo? Sinong sira ulo sa atin ngayon? Ano pang pruwebang kailangan ko? Just get out of my house! Madadamay tayo dito. Oo nga! Bahala ka na sa buhay mo! Hoy! Are you all right? Oo naman. You should be. O kumusta si Rafi? Bumalik na ba siya sa bahay niyo? Hindi nga siya makalapit sa aming subdivision dahil hinahunting siya ng asawa ni Sylvia. The last I heard, nag-abroad yata. Mommy, ano ba tong ginawa ko sa aking sarili? Oh, the right thing, my dear. Paano tama ito? Munti ko na ipapatay si Rafi. He deserved it. Hay nako, Iha. Itong matagal ko nang pinupukpok sa ulo mo. Pero napakatigas ng bao mo. Remember, kapag walang respeto,
there can never be love. At hanggat hindi mo nararamdaman ng respeto ng isang lalaki sa sarili mo, wala kang karapatang sabihing minamahal ka niya. There was a time na nagmahalan kami. Hindi ko lang alam kung kailan natapos yon. Oo. Nung mas binigyan mo ng importansya ang pagiging asawa mo at nakalimutan mo ang pagiging babae mo. April, my dear, napakarami mo pang dapat matutunan sa buhay. Nagkakalokohan na naman tayo niyan eh. The last time we went, we all agreed that all conjugal property should be sold. Sandali! I dare question that. How can you include assets acquired before the marriage as part of the conjugal property? I don't believe this. You are lying, Attorney Palisok. How dare you! Jonas, did you hear what this amateur just said? Oh, you watch it. You just watch it. Time out, ano ba? Jonas, huwag ka na makialam. Let me handle this. If you want to take this to court... Sige. Mas mabuti pa nga dalhin na natin sa korte to nang matigil na ang paglolokohan natin, ha? You are wasting my time. Oh, I will make it worth your time, even if it means reaching the Supreme Court. Sige, tignan nga natin ang yabang mo. Alam mo, magaling to. Hoy, kung nababastusan ka sa akin, dahil bastos ka rin. Tinatapatan ko lang ang pagkatao mo. Tawang mo lang pinag-aralan. Ang akala mo, lahat ng babae, pwede mo malang bitawan. Mataas lang ang boses ko kung ganun din magsalita ang aking kaharap. I can be a gentleman if you can prove to me that you are a lady. Well, I can be a lady. Kagaguhan na ito nangyayari eh. Pakita mo nga sa akin. Ikaw ang mauna. Iingat, gentle. Okay. May? Ano? Gusto mo ba talagang... Gustong ano? Okay. Inaamin ko mali ako. Alam ko kung gaano ka-importante sa yung trabaho mo. Even before we got married, malinaw na sa akin yung drive mo, pagka-ambitious mo. It's just that... Basta, mali ako. Tapos, okay? No, Jonas, ako ang mali. Ha? Ako ang mali. You always wanted to have a family. Gusto mo magkaanak. Gusto mo ng mga bata. Gusto mo ng simpleng buhay. May, kailanman di naging simpleng buhay natin. Mali ako, okay? Okay. May? Oo. Ano oo? I still love you very much. Ma'am, sir, yung mga kasama niyo nag-aaway. Ang problema sa'yo, ang inaasan mo, wala sa lugar! Ano wala sa lugar? Ikaw ang wala sa lugar! Kung hindi ka na naging babae, yung pangalan kita! Babae ako, ha? Sa tawa-tawa ka pa! Don't touch me! Huwag na huwag mo akong sisigawan! Ano ngayon? Gusto kita sigawan! Huwag na huwag mo akong tataasan ng boses, ha? Ano ngayon? Don't you dare shout at me! Ang kapal mo! Let's go.
Hindi ako pinapasok ng nanay mo. Pakagat daw niya ako sa aso. Wala naman kaming aso ah. Lalo nga akong kinabahan baka siyang kumagat sa akin. Umuwi ka na, June. I miss you. Rupert, Sige. You win. I can't live without you. Ang gulo-gulo ng buhay ko ngayon. Rupert, Okay, I will marry you, June. Ano pa ba? Hindi ba yun naman gusto mong patunayan? Nanalo ka na. Pakakasalan na kita. Ano pa? Rupert, hanggang ngayon hindi mo ako maintindihan. Yun. Naayos ko na yung TV sa kwarto ng mami. Mo. Nakaka-istorbo yata ako dito eh. Hindi, Dave. Kailangan kita dito. Rupert, thanks for the offer. Okay. Anong kailangan niya sa'yo? Bakit pinuntahan ka niya dito? Something na hindi niya na pwedeng bawiin. O, saluhin niyo, ha? Madali-dali!